We now proceed with the second part of our hearing on the proposed Senate Resolution Number 736, filed by our Minority Floor Leader, Senator Coco Pimentel III, and the privileged speech of Senator Rafi Tolfo regarding the death of Gerhard Jimboy Baltazar last August 2, 2023. Mr. Chair. For the record, Senator Risa Honteberos also filed. Proposed Senate Resolution Number no. 742 which also seeks for a legislative inquiry on the death of Jimboy Baltazar but has not yet been referred to this committee. Salamat kaayo, Mr. Chairman. Lagi-lagi. Salamat kaayo, Mr. Chair. Thank you. Thank you uh, Senator Risa Otuberos. I would like to request the Committee Secretary Lawrence Asierto to recognize the guests and resource persons present For our investigation in aid of legislation on the death of Jimboy Baltazar, and thereafter administer the oath. Come take charge. Thank you, sir. We would like to uh, recognize the following guest. from the Department of Justice. We have Attorney Oliva La Rosa Torrevillas. She is the Deputy State Prosecutor. Afternoon, ma'am. Again. Uh, from the Philippine National Police, I'll be mentioning the name of the officers, but ne not necessarily in, in the order of seniority, as per listing. Uh, we have Police Captain Mark Joseph Carpio, team leader. Yes, sir. Thank you, sir. We have Police Captain Luisito de la Cruz, assistant team leader. Present, sir. We have Police Captain Juanito. Arabeho Chief Investigation NCPS. Asan siya? Kumsek. Yes, sir. How about yung anim na suspect? Andito? Uh, wala pang binigay yung PNP, sir. Ha? Huh? Wala pang binigay na, ano, sir, yung PNP. Inimbitahan ba natin yun? Yes, sir. Kasama sila, sir. Included sila sa list, sir, yung six P suspects. PNP. Hindi nyo dinala? Ah, nandyan daw po, sir. Ah, nandito sila, yung anim? Nasa oh. likod daw po sila, sir. Oo, oh, upo kayo dito dito yung anim yung suspect oh, oh. open dito oh. can we have the names of the six uh, suspects from the PNP kuha na ah ito na okay uh uh we also uh, have uh PCMS Joselito Galvez investigator We have PSSG Sami lyanderal, also investigator. We have uh, the Deputy Chief for Administration, Police Lieutenant General Rodel Osor ceremonia Good afternoon, sir. Uh, we have also Police Brigadier General Rizalito G. Gapas, uh, DD Northern Police District. Good afternoon, sir. Uh, we have Uh, Police Captain Melito B. Pabon, Chief CIS. We have P.S. Uh, PMSG Richard B. Canlas, CIS Investigator. We have PSSG Edmer G. Santos, CIS Investigator. We have uh, Police Colonel Alan Umipig, Sir. Good afternoon, Sir. We have police ano, major. Ano, ano ka umibig? Ako yung uh, dating chief uh, of police ng Naputas dati, Your Honor. Nirelieve ka? Yes, sir. Sino pumalit sa'yo? Si police colonel uh, Sumingwa, sir. Saan siya? upo ka dito. Upo ka. Doon. Sige, continue, kumsek. Thank you, sir. We have Police Major General Eric Noble, DIDM. Good afternoon, sir. We also have police colonel, uh, COP. Uh, we have the six personnel, sir, PNP personnel, namely PE, police PEMS Roberto Balais. Balais Jr., PSSG Jerry Maliban, PSSG Antonio Bugayong Jr., PSSG Nico Pines Esquilo, PCPL Edmark Jake Blanco and Patrolman Benedict uh, Mangada. We also have uh, Attorney Alberto A. Bernardo from the the Vice Chairperson and Executive Officer of the National Police Commission, sir. Uh, we also have the Regional Director, uh, Attorney Jimmy. uh from CH. Ah wala na pala. Sorry. We have attorney Jasmine Navarro Regino, Director for Protection Cluster CHR. Uh, good afternoon, Mr. Chair. Go uh, good afternoon, your honors. We have Mr. Benjamin Banatao, Senior Investigator 3 CHR. Ah wala na. Okay. Uh attorney Romel Tinga, good afternoon, sir. Uh for the information of the body, sir, we have also invited the uh, Uh, family and friends of uh, mr. jemboy baltasar. it has been received by one of the family members, but up to this point, sir, they, they haven't appeared here in the senate, sir. thank you, sir. can we request all the new guests who have not yet admini have not been administered their oath to please stand and raise their right hand for the administration of the oath? Authority na na Yung anim po na police, lahat po ng police, And all other policemen who are here who might be probably called later on so that wala na pong delay. Do you Yung swear mga nasa likod, likod uh, na pwedeng magsalita mamaya. Uh, tumaas tumayo na lang kayo para wala mang bayad ito. Wala bayad ito mga Yes, may we request everyone na lang siguro na sige. police na, na nasa likod po. Yan. Thank you. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this hearing and investigation? Thank you po. Please take your seat. Mr. Chair, mabilis yes. lang. Yes. Um, these policemen are the suspects at sila po ina-inquest na. Ang pinagtataka ko, bakit naka-uniforme pa rin sila, hindi po sila naka-uniforme pampreso. Kasi na, pa, na akin pong uh, na observe pag may mga suspect dito na pinapatawag natin nakapang uniforming suspect sila so these gentlemen here I wouldn't even call them gentlemen now these people here it seems to me that they are being given preferential treatment just because they're men from of, in, in uniform bibigyan natin sila ng magandang treatment dapat ito naka-uniform ng pampreso kasi last time at alala ko sa coast guard 'di ba yung may lumubog na barko yung kapitan ng bangka lumubog na bangka yung kapitan ng bangka naka-uniforme ng pampreso samantalang equally yung suspect din sa panic ng coast guard na kinasuan din naka-uniforme pang coast guard dito kita natin hindi pantay ang batas dapat to pinag -uniforme ng uniforme ng preso what what is the what is the practice of the PNP? Ano nakalagay sa sa protocol ng PNP pagdating dito? Are they, are they already dismissed from the service? Not yet. Not yet, sir. Not yet. So, but they are already charged. Naka-inquist ito sila ngayon. Yes, sir. Saan sila nakakulong? Sir, um, the status of the case the prosecutor is here with us sir. good afternoon well, yes, yes sir uh, mr chair they, the six police officers were charged for reckless imprudence resulting to homicide they were inquested on august 3 and the resolution of the inquest prosecutor mr chair is that the case is considered for further investigation hence the six police officers were released from custody considering mr chair that the charge is reckless imprudence it is a, um, and considering the release order issued by the inquest prosecutor they are not in the custody of the law mr chair clear so mr. the chair. the okay. yes good okay na no. uh, at least na release pala sila so tama lang pala na hindi sila naka-uniforme. Akala ko kasi hanggang ngayon naka-detain pa rin sila at hindi sila nakapagpiyansa, dapat lang naka-uniforme yung pulis sila. I mean, naka-uniforme preso since sila po ay nakapag-bail or release for, for, further investigation. Release for further investigation. Then okay Wal lang pala sila. Wala pa naka pong naka-file sa court. Okay na po ako doon. Okay. Thank uh, Mr. you. Thank Chair. you for that understanding. Thank you, Thank uh, you. Attorney Torre Villas, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Well, uh, yeah. Uh, I will just have to deliver my opening statement then uh, I will uh, give the floor to our colleagues to deliver their own uh, opening statement. Pagkatapos natin mapag-usapan ang kagimbal-gimbal na pagpatay kay dating Vice Mayor Alameda at lima pa niyang kasama, ngayon ay tutungo na naman tayo sa pagkamatay ni Gerard Jimboy Baltasar. Si Jimboy ay labing pitong anyos na binatilyo <laughs> na napatay noong ikalawang araw ng Agusto, bandang alauna ng hapon, habang siya ay nag-aayos ng kanyang bangka kasama ang kanyang kaibigan. Sa mga naulila ni Jim Boy, ako po ay taos pusong nakikiramay sa inyong lahat. Bilang isa rin magulang, batid ko na wala ng mas masakit pa sa pait na dulot ng pagkamatay ng isang anak. Alam ko pong mas mahihirapan tayong tanggapin ang pagkawala ni Jimboy kung ito ay dahil sa kapabayaan ng mga taong nanumpang protektahan at pagsilbihan ang bawat Pilipino. Tulad ninyo ay agarang hustisya at pawang katotohanan rin ang aking hiling. I said this before and I will say it again that the eye of justice favors no one. Walang kinikilingan kundi katotohanan. Ang true And though we cannot bring innocent life that was lost, as your chairman of the Public Order on Dangerous Drugs, and as members of your Senate, we hope to be instrumental in aiding the proper authorities in resolving this case and somehow give comfort to the grieving loved ones of the victim. Similar to all our other hearings, we are here. Not to point fingers nor to determine the guilt of, or innocence of anyone, but we will focus on the policy considerations which must be addressed by our resource persons today. First, whether there has been a breach on the rules of engagement by members of the Nabutas uh, Police Station. Second, whether the PNP guidelines in the use of body-worn cameras has been strictly followed. Third, whether there is sufficient training programs being conducted by the PNP to ensure that their personnel are at all times no policies and procedures on police operations. Kung ating bang mga kapulisan ay bago sila makagraduate sa PSBRC, ay talaga bang talaga bang puspusan ba o talaga bang uh, inaral nila ng husto yung POP natin, police operational procedures. Finally, for the information of the public, we will seek clarification on the status of administrative and criminal cases involving PNP personnel involved in shooting incidents during police operations. Maraming Salamat Po. this uh, point I would like to I would like to recognize also the presence of Police Brigadier General Melencio Nartatis Jr. the RD of NCRPO uh, and Police Brigadier General Joker Kwanzo. I would like to yield the floor to Senator Risa Honteberos for, for her opening statement. Salamat kaayo, Mr. Chair. Magandang hapon po sa lahat. Lalo na sa mga kamag-anak at kaibigan ni Jemboy na nakikinig sa atin. Uh, taos pusong pakikiramay po sa inyo. Napakalaki po ng pagitan sa batas at sa pagiging alagad ng batas. The law and being servants of the law. Nakakalungkot na ngayong hapon, kailangan pa nating harapin na hindi alam ng ilan ng mga kapulisan ang pagkakaiba. Si Gemboy, na nananahimik at naghahanda ng panghanap buhay, itinuring na agad na at pinaulanan ng bala. Six versus one, according to reports. Aba, ano pong akala nyo sa mamamayan? Pang-target practice nakalimutan nyo na agad lahat ng training nyo sa de-escalation tactics? At wala man lang po ba sa buong team ang nagsabi ba na maghinay-hinay? Mga sir, you are supposed to preserve life, not take it. Anong masyadong kahinahinala, suspicious, o threatening sa pag-ayos, paglilinis ng bangka na kinailangang mga miyembro pa ng SWAT at intelligence service ang re-responde sa isang 17 anyos na wala namang kadaladalang armas. At pagkatapos niyong pagbabarilin, iniwan niyo ang katawan ng biktima na labag sa mga alituntunin ng PNP kaninong desisyon na iwan at iabandona ang katawan ni Jemboy. Sinabihan po ang isang witness ng isang armado na nagpakilalang pulis na, quote, sabihin na may droga si Jemboy, close quote. At amin itong kinumpirma sa abogado niya. Before this committee, before our chair, Before the leadership of the PNP na nandirito, hinihingi ko po sa ating kapulisan na tiyakin ang kaligtasan ng witness na ito at kung may wag naman sana may mangyari sa kanya at sa sinumang miyembro ng kanyang pamilya ay kayo po ang ating mga alagad sa PNP sa pamamagitan ngayong hapon ni Police Lieutenant General Cermonia kayo po ang papapanagutin ko. At hindi pa natatapos dyan ang kalbaryo ng pamilya ni Jemboy. Ilang araw matapos nilang mamataya ng anak, reckless imprudence resulting in homicide ang naging kaso ng mga sangkot. Parang ang lumalabas, aksidente lang ang nangyari na walang intensong pumatay nang pinaulanan nila ng bala ang bata. I want to know the reasoning behind the filing of such a case. Yang lahat-lahat na yan, yan na ba ang sinasabing new era of policing? Let me reiterate the statement of Caloocan Bishop Pablo Virgilio David. Hindi kayo inatasan, binihisa ng uniporme, inarmasan, at binabayaran mula sa buwis ng bayan para pumatay. Kaya nga may guidelines ang PNP mula Intelligence Operational Plan, andyan ang PNP Manual, dapat may incident report, hanggang sa bawat bala na ipinutok ninyo sa operation, everything should be accounted for. Sa kasamang ang palat, nagtitipon tayo ngayong hapon dahil maraming hindi nasunod sa sistema. Ang sinumpaan po ninyo ay maayos at matapat na paglilingkod. Pero imbes na serve and protect, naging harm and oppress. Lalo na para kay Jemboy at kay Kian de los Santos, para kay Kulot de Guzman, kay Carl Arnaiz sa mga kababayan nating mahirap at sa libo-libo pang mga biktima ng mabibigat na kamay ng pulisya. Totoo, ibang kalbaryo pa ang pagiging mahirap lalo na dito sa Pilipinas. But let's strive for a country where being poor does not paint a target on one's back. Salamat po Mr. Chair. Thank you, uh, Senator Rizanto Biros. Before I yield to Senator Tolpo, I would like to ask uh, uh Senator Rizanto kung nasaan na yung sinasabi mong uh, witness? Uh, nasa witness protection program na ba? O sino may hawak? Para matulungan natin, para... Salamat kaayo, Mr. Chair. Wala pa po siya sa witness protection program. Pero ipa... Ifo forward ko po sa kanilang abogado uh, yung inyong uh, yung inyong mungkahing. Yes. Salamat kay. Tulungan natin, tulungan natin na. Uh, Daghang salamat. Uh, secure yeah. siya. Uh, Senator Tolpo, you have the floor. Um, thank you, Mr. Chair. My radio program wanted sa radio started back in 1997 if I'm not mistaken. That's more than almost 25 years ago. And from the start, from the get-go. Uh, the complaints mostly i receive are complaints against the abuses of being done by policemen lalong-lalo na ito mga mabababang rango at that time PO1 PO2 PO3 ngayon corporal and pataas sila talaga palagi ang nagkakaproblema. so nakikita ko rito mukhang kailangan na natin i-overhaul yung screening recruitment, screening, and training ng ating PNP. Bulok na, hindi na gumagana. Kasi paulit-ulit na lang, Mr. Chair, 25 years ago, pareho pa rin hanggang ngayon yung kalakaran. Pang-abuso ng mga pulis, lalo pa ito mabababa ang ranggo. Kagagraduate lang sa PNP, wala pang isang linggo, na marail ng bugbog. Ganon yung mga kasong nahawakan ko before, Mr. Chair. Nagpaplanta ng na may ebidensya. There is really something very, very wrong sa screening process ng ating PNP. Lalo siguro sa neuropsychiatric exam. Siguro kailangan baguhin na yung format <coughs> ng neuro exam. Dahil kumaayos sana yung psychiatric exam, neuropsychiatric exam, maganda ang pagka-craft. Itong anim siguro hindi nakalusot, nasara sana ito. Paulit-ulit na lang, ibig sabihin, hindi na umuubra yung screening in place para masara itong mga bulok na itlog. What I'm saying here is, Maraming bulok na itlog pero mas marami pa rin ang mga matitinong pulis. Pero dahil sa yung ginagawa nilang matindi, yung kasalanan ni matindi at karumaldumal tulad nito, tuloy pati yung ibang matitino na pulis na mamantsahan dahil sa pinanggagawa na may ito. It's about time that we revisit that uh, police operational procedure manual. Siguro, Mr. Chair, from the recruitment and then sa recruitment dun sa interview screening and then siguro dun sa new psychiatric exam and then training paigtingin pa talaga para wala na makalusot masasara itong mga bulok na itlog kung tawagin pangalawa napansin ko yung culture of violence kuminsan maganda yung naging resulta dun sa training ng mga pulis na mabababa. Pero paglabas, eh, nag-aantay sa kanila yung mga maging kabaro nila mga bulok. Pati sila nagiging bulok na rin. There are times, even their officers, kasi loko-loko yung opisyal nila. It follows necessarily kung loko-loko si opisyal, natural si mga tao, loko-loko na rin. Marami sa mga pulis natin, hindi naman lahat, kaya gusto maging pulis dahil mga siga sa kalye para pagdating sa PNP, legit na ang kanilang pagiging siga-sigaan. So ibig sabihin, kulang ginagawa natin background checking. Kulang yung ginagawa natin pag-iimbestiga kung karapat dapat sila maging pulis. In fact, there are other countries like Japan and even in the US, bago ka maging pulis, idadaan ka muna sa polygraph test para malaman yung karakter mo. May mga katanungan doon para ma-screen kung talaga nagsabi ka na totoo tungkol sa iyong past. Base doon sa records na nakalap ng mga investigador. Dito sa atin, wala pong ganon, Mr. Chair. Ngayon, kung malakas ka, kahit na bumagsak ka sa neuro exam, igugo ka na lang. And this, I can personally attest Many years ago, dito may kita mo na talagang failure itong neuro exam na kinakandak ng PNP na dapat baguhin. Many years ago, may reklamo sa aking kernel. Kernel po ito na doktor at the same time sa Kamkrami. Abusado, may binugbog siyang taxi driver, if my memory still serves me right. Tinutukan pa ng barel. At si kernel? Siya yung nagkakandak ng neuropsychiatric exam. Siya yung hepe doon sa neuropsychiatric exam. Nakita nyo, Mr. Chair? Yung taga-screen na mga lukulukong polis, eh mismo ang lukuluko. nakita natin yung problema dito. So, it's about time. Nananawagan ako sa kataas-taasan sa PNP, sa NAPOLCOM. Baguhin na po natin, i-overhaul po natin, yung proseso from uh, recruitment hanggang sa screening, uh, exam, training, itong PNP. Kasi it doesn't work anymore. Every day sa programa ko po, kung kayo po yung nakamonitor, every day walang palya sa pilahan po. Meron at meron talaga, yung iba hindi ko na na-on-air, meron at meron talaga ng reklamo ay pang-abuso ng mga police tulad nitong anim. So, dapat magtulungan tayo, kayo po at kami dito sa Senado, para baguhin na ito yung kanilang yung sistema ng pag-recruit ng PNP. Only then, siguro makita tayo na mababawasan. Hindi naman siguro totally ma-wipe out na yung mga pang-abuso, pero at least mababawasan. That's all for now, Mr. Chair. Maraming salamat po. Mr. Chair. Thank you, Sir uh, Senator Dolbo. Senator Antiveros. Yes. Salamat, Mr. Chair. Uh, among lahat po ng mga police officials na nandito ngayon, Ah, uh, 'yung anim na primary suspects lamang ang nakamask. Bakit po kayo nakamask? For health reasons ba? Ayon, salamat po. Kasi hihilingin ko Mr. Chair kung pwedeng tanggalin 'yung mga mask para magkita-kita po tayong lahat, no? Mukha sa mukha. Salamat okay. Mr. Chair. Thank you, hostito Round to Okay, mga hiyang makita 'yung mukha ninyo. Bakit uh, talaga bang uh, Makasalanan kayo? Ma kayo Mahiyain po sila. Mahiyain sila pero makapalamukha pag pumatay. You! Hold your heads up high. Yung bayo ko, yoko kayo. Nakain yung pa naman kayo. Anyway, uh, for the orderly hearing, we will begin with the presentation of the PNP then Napolcom, PNP IAS, uh, may DILG ba tayo dito? Mukhang wala. Na-invite sila pero walang pinarating. Meron pa tayo DILG? Wala. The family of uh, Jimboy Baltasar pero hindi rin dumating. Do uh, DOJ, NBI, CHR. So, before I yield the floor to PNP, talungin mo ko muna kayo. meron uh, mang na makalusot ang isang bagsak sa nyoro? O kaya yung, yung neuro, pwede ba natin mapapalusutan? E, your honest opinion. Pwede ba dis madiskartihan ang nyoro? <coughs> Kasi during my time, when I was the chief in bay, I made it sure. Sabi ko sa screening committee. Malusutan na lang kayo ng ibang ibang palusot diyan except yung involved sa drugs at saka yung neuro na negotiable talaga yung neuro. Kasi ilang beses na tayo nagka problema ng pulis na may may katok talaga na namamaril na walang rason. Yan ang pinaka-importante, may hawak na armas. Dapat talaga yung neuro-psychiatric neuro uh, testa. Uh, and evaluation nila ay talagang to the letter, religiously being uh, conducted. Ewan ko kung mapapalusutan ba tayo. Mayroon ba tayo health service dito? Anyway, you're the number two man, di ba? You are the deputy chief for administration that is under your turf. Administrative uh, matters. Yung recruitment is uh, nasa'yo yan. Administrative. Yes, pwede yes, mong sagutin, right, right, yung pwede right, right. Mong sagutin yes. half yung sagot mo? Yeah, yeah. Pwede malusutan? Yes. Kasi po, hindi nagbabago yung questions eh. Yung questionnaire. So yung mga nakatake ngayon, ipapasa lang doon sa mga kakilala nila na gusto magtake next time. Pare-pareho lang po yung tanong. Kung hindi, binabaliktad-baliktad pero yung contents almost pretty much the same. So nami-memorize na po yung sagot. Tapos multiple choice pa. So mas madaling makabisado at mas madaling malusutan. At balita ko pa po, kapag ikaw ay bumagsak sa neuro exam, pwede kang papasahin. Bibihira kasi kung sabi ng PNP, hindi ka malusot. Then give us a record, a data of policeman na hindi naging pulis dahil bumagsak sa neuro, ilan sa kanila. I need we need to see that data. Yes, you, uh, you can DPRM may record yan. Alam ko DPRM may record kung ilan yung hindi pumasa sa neuro psychiatric test uh, during recruitment. Ipakita niyo mamaya, uh, produce niyo health service. Uh, may record yan sila kung ilan nyo bumagsak sa Nuro. And then, we need the name yeah. para masiguro na talagang bagsak sila at hindi na sila nakabalik. Yes. Mr. Chair. Sorry. Kasi may mga balita din ako, bumagsak ngayon and then nag-retake, nakapasa na. Um, after six months, after six months, pwede sila mag-retake. So, meaning after six months, uh, nagkakuha na yung yung kanyang lunatic tendency or yung kanyang criminal tendency na na-determine through neuro psychiatric test ay nawawala na? Pwede na after six months? Dapat ano hindi. Diba? Dapat hindi, Mr. Chair, kung ang oh, yeah. tatanungin. Kung bumagsak ka, bagsak ka na talaga, hindi na pwede. Dahil ibig sabihin, meron kang criminal tendency, meron kang, sabi mo, lunatic tendency. Hmm. So bakit mo pag-ibigyan big, another chance? Maliban na lamang kung siya ay nagparehab siya ay siya ay uh, nakipag-counseling uh, sa isang psychiatrist, then gumaling na siya, kaya siya nakapasa. Pero kung six months nagpahinga lang siya, and then nakakuha siya ng leakage tungkol doon sa mga questions, so na-memorize niya, nag siya, pumasa na siya, dapat hindi na, kung ako tatanungin. Yan siguro ang dahilan kung bakit ang dami mga abusadong pulis dahil nakakalusot, hindi nasasara doon sa neuropsychiatric exam. So sabi mo six months, uh, retake ulit, pasado na, so wala kayo siguro may bibigay sa aming record ng mga police na nag, uh, take ng neuropsychiatric exam na bumagsak and then hindi na naging police muli. Kasi pala merong retake, retake program. So lahat sila mag-retake lang, naging police na. Useless yun. Si bakit nyo na lang yung neuropsychiatric exam kung ganun palang proseso patakaran nyo. Alisin na lang natin yan kasi useless. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator Torpo. That is a very valid uh, observation. Ngayon ko nga lang na-realize, di ba? Eh kung ang basis na pag-deny sa'yo, uh, binagsak ka ng euro dahil nakita doon na meron kang criminal tendency, after six months pinaritika, ka, pumasa ka, so daladala -dala mo pa rin yung criminal tendency mo doon sa servisyo. Di ba? Hindi mo, hindi mo nakukurik yung, uh, yung behavior ng tao within six months. Di ba? Bakit pa bigyan ng retake? Uh, mabuti na-open up yan ngayon. Yeah, wait. Sir uh, in, retail, in relation to psycho and psychiatric examination. Meron po kaming regular eh uh, ito po yung every promotions ay nag undergo po ang ating mga kapulisan kahit na sila ay pulis na. And at the same time sir, meron kaming every year, ito po yung mga operatives natin are subjected for uh, neuropsychiatric examination, yung mga involved sa operations, yung admin naman po is every three years. Yun po yung policy natin, sir. Maliban sa every promotions ng ating mga kapulisan. Pero But problem, I agree, sir. Pero, ang problem general ceremony is nakapasok na siya eh. Sana hindi, hindi siya nakapasok dahil bumagsak na siya eh. So kasi pag nakapasok na, madali na makakuha ng connection, di ba? alam na niya kung paano yung kung pasikot-sikot through the help of some people, some connections, dapat sa umpisa pa lamang, pag bumagsak sa bagsak na siya, hindi na siya talaga pwedeng pumasok ulit. Tamang sinabi ni Chief ni uh, former Chief General, uh, General um, Bato Del Rosa, Senator Del Rosa now, eh in six months, mababago niya kanyang criminal tendency. Di ba? Hindi So dapat talagang sibak na siya totally. Kaya yun ang sinasabi ko, i-overhaul na talaga yung screening process ng ating kapulisan with the help of our uh, NAPOLCOM friends here. Tama ka. Tama ka. Dapat nga pala talaga ganun. Will you discuss that? the recommend group. Pag-aralan nyo yan. Pwede nga makalusot. Sige, go ahead. Sir, I agree sa sinabi. Inputs ni Senator Rafi Tulpo, sir na dapat pa lang sa una ay uh, may mga reforms na, na gagawin like yung there's a possibility I agree sir na baka na may memorize nila pag sila ay magre-retake uli after 6 months or yung leakages though uh, ang aming health service po ay napaka-strict po sa palisya at ako mismo ang witnesser na kahit mga kakilala, marami, sir, na mga nagpapatulong. Pag uh, bumagsak talaga ng neuropsychiatric exam, ay uh, wala po talagang second chance. Pero alam ko, the possibility alam ko, na may leak, uh, yung po yung namin, sir. Kahit na yes, chip PNP makiusap, kahit isa LG, Tama makiusap po, sa health service na ito, bata ko ito, ah, kapitbahay ko ito, okay pa, ko ito, palusutin nyo, neuro lang naman yan eh. Ang sagot palagi ng health service, sir, makiusap ka na lang ng ibang pakiusap, wag lang yung neuro. euro. Dahil uh, utak po yan ng tao pinag-usapan. Pero yung nga, yung punto ni si Turtul po na bakit pagbigyan pa mag-retake? I, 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 think there, there must be a, a, compelling reason for this. Bakit nyo binigyan ng chance na mag-retake after six months? Mayroon yan sigurado akong uh, technical, uh, medical, or whatever explanation Please. na uh, pinanghawakan ng health service. Ano? we want to know that. Huh? Yes, eh, sir. That sigute, will be one of nyo... the reforms, sir, na i-institute namin sa psychological and psychiatric examination, sir. Yung oh. sinabi ni Sen. R. Tulfo, sir. Okay. Thank you. Thank you for that. Tapos, Mr. Chair, yes. may dagdag ko lang. Wala ho ba, General, ginagawang face-to-face -face interview sa isang psychologist o psychiatrist sa bawat uh, recruit? Wala ba? Kasi sa ibang bansa, ginagawa po yun, eh. On top of that, mayroon pang... Uh, Uh, polygraph test. Yung after ng neuro, after ng written neuro exam, meron silang face-to-face uh, -face interview. Yes, sir. May yung interview. Mayroon, mayroon, ba, mayroon, sir. Ba, by a psychologist? No. Yes, sir. Okay. So, yung bumagsak and then nag-retake, pumasa, nakalusot din yun sa psychologist, sa face-to-face? -face. Hindi po sila mag-face-to-face -face kung bumagsak na sila. Hindi, kaya na, bumagsak sila, no? Written, sir. Yes, sir. And then mag-retake sila, nakapasa sila. Uh, kagaya ng sinabi po ni Senator De La Rosa, sir, uh, bakit naging policy namin yung they can have a second chance after six months? Baka may reason, ha, alamin po namin sa okay. health service, sa mga doktor po Opo. natin, kung ano yung reason behind why they are given six months, uh, uh, a chance after six months. K sir. Kasi general, nagtanong-tanong na ako, dami kong kaibigan, kakilala ng mga polis, ano, rank and file, ika nga. Uh, lahat sila nagsabi, eh, wala pa sila nababalitaan ng mga polis na bumagsak or nag uh, recruit na bumagsak at hindi na naging polis dahil sa euro. Um, ako ako mismo makasagot ako niyan na euro indulgence eh, tulpo. Na bumagsak uh, and then bumagsak talaga sa euro. Yes. Daws uh, marami, ang dami. Ang sa euro, hindi talaga na recruit, hindi na hindi na tawag sa final uh, final uh, interview dahil bumagsak sa talaga. Pero sa pero nagkakaroon kasi ng retake eh. Yun ang ibig ah, sabihin. Ay, yung, days. yung retake nga, questionable. Yun ang kinugusto natin. Doon nga, doon atin, nga tama po. Yun. Ibig sabihin pala, totally na bumagsak sila at hindi na sila naging polis dahil doon sa Neuro, they were not given a second chance. In this case kasi, nabibigyan sila ng second chance. Doon sa second chance, doon na nagkakaroon ng leakage doon sa exam, uh, yung questionnaire, nakakabisado nila, may konting tulong. Kaya lahat na bumabagsak, nakakapasa din. Wala yung talagang sinabing hindi ka naging polis sapagkat hindi ka na pumasa sa Neuro, take one, take two. Wala na. Wala yeah, yeah, possibly mangyari yan, no? Pero meron din akong alam na every year na lang nag apply nagtitake ng euro, bagsak pa rin. Hanggang sa umabot na sila, nag-start pa ng 20 years old, nag-apply, hanggang umabot ng 30 years old na hindi na sila pwedeng mag-qualify, hindi pa rin nakapasa sa euro. Ah, mabuti. meron meron akong alam na, marami akong alam niyan. Sir, pang pang 10 years ko na ito pang apply sir, baka pwede mo kong tulungan sir na makapasa na ako sa Neuro dahil di palagi ko bumabagsak sa Neuro. So meron talagang ganun na hindi talaga pumapasa sa Neuro. Pero meron ding nakal, nakapasa on the second try, on the third try, on the fourth try, uh, meron din. So, ah, oh, so meron pa palang second, third, fourth. Sir, uh, posible po sir. Parang na try siguro, and try until you die, parang ganun. No, pagka bumagsak sir, posible na baka may, may problema siya, stress siya, kulang sa tulog. Uh, hindi naman uh, considered na neurotic kaya pagka nagsa second try or third try ay pumapasa po sir. Okay. Okay, on that note I would like to uh, advise you to please uh, in that during the next hearing, dalhin niyo yung taga neuro psychiatric test na uh, ninyo na mga kuan at saka yung health service at saka di PRM and bring all the records yung tinatanong ni Sen. Tolpo kung ilan yung hindi nakapasa at ilan yung second try nakapasa, third try nakapasa. Uh, para mayroon tayong data na pagbasihan sa ating uh, mga magiging recommendation. Okay? Okay, so thank you. So I think, Sen. Tolpo, from here, uh, we would like to hear the presentation of the PNP. Uh, Sen. Risa? Yes, Mr. Please, yeah. Uh your president sir before, uh, we're going to present may I be allowed to make my uh, opening statement yeah, sir, go ahead. for in behalf of our chipnp um magandang uh, tanghali po sa ating lahat of course okay. una sa lahat ay nagpapasalamat ako sa imbitasyon mula sa ating former chipnp at ngayon ay senador ba uh, Ronald Bato de la Rosa nagpapasalamat din po kami sir ma'am sa ating mga membro ng uh, committee on uh, peace uh, public order and dangerous drugs Uh, Sen. Rafi Tulpo, Sir. Senator Rizante Beros, Ma'am. Uh, sa inyong masigasig na pagsusulong ng mga napapanahong pulisiya at batas sa kapayapaan at kaayusan. Kami po sa Philippine National Police, sa pamumuno po ng aming Chief PNP, General Benjamin Acorde, Jr., ay nakikiisa sa ating Senado sa pagbabalangkas ng mga solusyon sa mga lumulutang sa kasalukuyan na problema sa implementasyon ng ating kampanya kontra krimen, ilegal na droga at patina, sa aspeto sa pagsunod ng internal disciplinary mechanism, police operational procedure at uh, doctrine of command responsibility. Kaisa kami sa damdamin ng ating mga kababayan sa pagkakabahala sa matinding epekto sa imahe ng PNP ng mga kalabisan at sinagawang operasyon ng mga mangingilang-ngilang miyembro ng PNP. Kasama po dyan yung nangyari kay Jemboy Baltazar. Katulad ninyo, labis na lungkot din ang aming nararamdaman ng aming uh, malaman yung uh, nangyari sa nabotas. Um, katulad ng mga kababayan natin, galit din ang aming nararamdaman nang pumutok sa balita ang hindi katanggap-tanggap na mistaken identity or sabihin natin na lapses on the judgment of the operatives uh, na nagresulta sa pagkamatay ng isang teenager sa ilalim ng tulay sa Nabota City. Bilang Deputy Chief PNP for Administration na siyang nangangalaga sa moral at welfare ng ating kapulisan, inaamin ko na demoralisado ang 228,000 sa hanay ng PNP bunga ng mga nakakahiyang pangyayaring ito. Kami din pong mga pulis, tinatanong namin ang aming sarili, ganito pa rin ba tayo ngayon? Ako po ay pulis ng more than 30 years na. Kung ako po ang tatanungin, masasabi kong ito ay malinaw na betrayal of public trust o pagtataksil sa tiwala ng taong bayan kung kaya hindi namin palalampasin ang mga kasong ito. Lumalabas sa aming initial inquiry na totoong may lapses sa pagsunod sa police operational procedure, internal discipline at policies on command responsibility ang mga police natin na nasangkot sa mga nabanggit na insidente. Napansin din namin na kulang sa pagsunod sa patakaran ng force continuum, human rights at community relations itong mga police natin na nasangkot. Sa totoo lang, ang PNP leadership has already adopted a change of mindset for the good of everybody. Salamat sa gabay sa PNP ng mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang lahat ng aming policies and programs ngayon ay nakalinya sa intensyon ng pangulo for the PNP to manifest moral ascendancy, integrity, accountability, and continuity of public rapport. Hangad namin na ang PNP ay maging instrumento ng good governance. Kaya nga po sa pamumuno ng ating butihing Secretary of the Interior and Local Government, Attorney Benjamin Abalos Jr. at ng PNP, uh, Chief General Benjamin Acorda, Jr. Sinam sinimula na po natin itong nakaraang linggo ang masinsinang uh, pagbaba sa mga iba't ibang lower units commander natin at nirerepaso po natin ang mga pagdi-dismiss ng mga cases ng mga pulis na natatanggal sa pwesto at muli na nakakabalik. Binubusisi kung paano nangyari pang makabalik sa serbisyo ang mga pulis na na-dismiss sa iba't ibang kaso ng anomalya at pang-abuso. At sino ang dapat managot sa pagkakabalik ng mga ito na mga nasibak na sa serbisyo? Dahil hindi po kami papayag na yung mga na-dismiss ay nakakabalik pa para naman madiskarin sa mga pulis na sumangkot o nasasangkot pa sa mga anomalya, we will tag and hold the salary of airing PNP personnel. Sa totoo lang, nahiya kami sa kabila ng itinaas ng sweldo ng pulis, actually na doble po, ay may ilan pa ding hindi nakukuntento at sumasangkot sa anomalya, krimen at pang-aabuso sa amin ding paigtingin ang pagpapatupad ng one strike policy sa mga kaso ng ilegal na droga at three strike policy naman sa aspeto ng command responsibility o yung guidelines on the accountability of immediate officers or uh, commanders for the involvement of their subordinates in criminal offenses and implementation of three strike policy Katulad ng ginawa namin sa Nabota City, um, agad po ay sinibak agad ang hepe dahil sa insidenteng naglagay sa kahiyaan ng buong PNP sa ating gobyerno at sa liderato ng Pangulo. Hindi na namin hihintayin ang makadalawang strike pa ulit ang commander. Outright po ay i-relieve po natin. Gagaya ng nangyari po sa hepe ng um, nabotas uh, for violating the a uh, doctrine of command responsibility bilang tugon sa panawagan ng taumbayan na aming tututukan ang pagsunod ng ating kapulisan sa mga patakaran ng internal disciplinary mechanism or at police operational procedure at ang doctrine of command responsibility kabilang po mismo ang nasa at at mga nasa liderato ng PNP sa Kampo Krame ay bumaba na sa mga regional, provincial, down to the police station para i-remind ang mga reinvigorated policies namin sa police operational procedure, ang aming pong internal disciplinary mechanism na sinimulan po nung Chief PNP pa po ang ating uh, kagalang-galang na Senator Ronald De La Rosa. Actually po ay katatapos lang po namin na personal na pumunta. Sa kautusan po ng ating secretary at ang ating CPNP ay ako mismo ang pumunta sa Southern Tagalog that is in 4A, 4B and Region 5 nung nakaraang linggo para kausapin namin ng personal ang aming mga unit commanders. Ganon din po ang ginawa namin sa National Capital Region nung nakaraang linggo. At itong uh, bukas po ay pupuntahan po namin ang Northern uh, Luzon area para kausapin ang Region 1, Region 2, Region 3, Cordillera. Para personal din namin na i-remind sa kanila ang existing internal disciplinary mechanisms po natin at i din po natin sila sa pagtupad at pag-implementa ng police operational procedures and of course yung doctrine of command responsibility. Nakita po namin na positibo po ang pagtanggap ng aming commanders last week. Parang siguro kailan po na i-remind sila, sir. At panagutin ang bawat commander, anumang level, kung nagkasala ang kanilang mga tao. Inutusan po natin na dapat personally ay gagawin ng lahat ng mga commanders namin na kausapin at i-remind yung sinabi kanina ni senator Rafi Tulpo, ng mga patrolman, mga sargento, para makausap namin at i-remind, ito mga existing policies po natin patungkol po sa internal disciplinary mechanism, yung police operational procedures po natin, at yung doctrine of command responsibilities. Um, eto mga susunod na linggo ay uh, pupuntahan po rin natin ang uh, Visayas regions, then susunod din po natin ang Mindanao regions para ipaintindi, ipaalam sa ating mga tauhan ng personal itong mga existing policies nila. Hindi po kami nagkulang sa national headquarters pero nakakalungkot po na may mga nangyayaring ganito na nakakaapekto po ng moral at welfare at imahe ng buong organisasyon. Uh, rest assured uh, to our honorable senators uh, na hindi po namin na uh, hindi po kami uh, hindi po namin papayagan na ito ay mangyayari pa muli pero kung may mga pangyayaring ganito uli, ay makakaasa po kayo that they will be punished they're going to face the consequences dismissal suspension demotion uh depende po sa magiging kaso ng ating mga kapulisan muli sir uh, sa ating pong uh, committee on uh, public order at uh, dangerous drugs. Uh maraming salamat sa pagbigay niyo po ng opportunity at sa sa amin uh, for and behalf of our SILG attorney Benhar Abalos, Jr. at ang ating Chief PNP General Benjamin Acorda Jr. po. Thank you. Uh, thank you for that. So sino magpe-present ng uh, yung investigation niyo? Um, we have here the District director of uh, the northern police district to give us an update update on uh, the case of uh, what had happened in Bota city sir yeah uh, but you general uh, before you proceed uh, general gapas nabanggit mo general ceremony that was a case of mistaken identity alam mo kahit na hindi mistaken identity yon kahit na real identity yon ng suspect merami pa ring Marami pa rin yung pananagutan doon. Kahit na suspect yan, kahit na tumakbo yung suspect na yan, dapat ubang barilin? Di ba? Ang dami, ang dami ninyong dapat pananagutan dito. But uh, we would Chair. like to... Yeah, go ahead, Senator Risa. Salamat, Mr. Chair. Uh, mabilis na dagdag lang dun sa katatanong lang ni, ni Chair. Kasi nga sinasabi, mistaken identity. Uh, gusto ko sanang itanong kay uh, sa team leader ng operation. Tama po bang narinig ko kanina si Sir Carpio, Police Captain Carpio. Uh, sino ba yung Renaldo Bolivar na siyang hinahanap daw ninyo? At saan po nanggaling yung intelligence na nandoon siya sa area na pinuntahan ninyo? Uh, Your Honor, si Renaldo Bolivar po ang isa sa mga suspect po ng shooting incident po na naganap ng August 2, 2023 po, kung saan po uh, kinasawi ni Cristelo Mahinay. At nahuli po ang isang suspect na si Kenneth Aliroso. Itinuturo po itong si Reynaldo Bolivar na isa pong kasama sa pagpatay kay Cristelo Mahinay po. At saan po nanggaling yung intel na nandun siya sa lugar kung saan pumunta yung mga taon niyo at doon nila napatay si Jemboy Baltasar. Tumawag po sa akin ang isang informant na ang kinaroroonan po ni uh, Rinaldo Bolivar na nasa gitna ng ilog sakay ng Berding Bangka. Uh, if, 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 I may, Senator Risa, yes, Mr. Uh, can we uh, continue your questioning right after the presentation of that? Uh, District Director? It, yes, uh, Mr. Okay, Chair. I submit. Huling-huling follow-up uh, lang kung pwedeng magpakita po si Police Captain Carpio sa committee ito ng letrato o larawan ng Reynaldo Bolivar na iyon, kung pwedeng i-provide sa committee. Mr. Chair, mabilis lang talaga. Super yes. bilis. Yeah, Ilan taong yung Bolivar? Hindi po ako nagkakamali. Your Honor, 18-year-old po. So halos magkapareho. Pero may picture ba kayo hawak ng Bolivar? Kasi siyempre, pag nag-feed inyo na nandoon si Bolivar, dapat meron kayong hawak-hawak ng picture para ma-identify na siya talaga yung hinahanap niyong suspect. Meron po, Your Honor. So, magkamukha ba si Bolivar at sa kayong victim? Halos magkakahawig lang po, Your Honor. Magkakahawig? you sure about that, right? Kapag hindi, so pwede kitang ipakontem, makukulong ka sa baba. Sure ka. Siguraduhin mo lang sure ka na magkamukha sila, magkaparehong katawan in all. Dahil kapag hindi ka sure, papakontem kita, makukulong ka sa baba, matutulog ka ng ilang araw sa baba, Senado. Make sure lang. Uh, pagdating po sa built, Your Honor. No, yung mukha lang. Sabi mo kasi magkahawig. Paano kung papakitaan ka ng militar o ng picture niya ang layo nila? So nagsisinungaling ka, papakontem kita tulad ng nangyari dito ang ibang insidente, pakukulong kita sa baba. Betan, sabihin mo na lang, nag-lapses niyo na lang yon at wala kayo nilang picture at hindi kayo sure. Sure kaysa naman aling kasarap namin tatlo. Your Honor, may picture po kami ni Reynaldo Bolivar po. At sa kanong victim, makamukha maka ba? Pwede mo pakita sa amin? Yung victim po, Your Honor, wala po kaming picture. So, bigyan din yung kay Bolivar na picture dito? At uh, hanapan natin kahit na sa doon sa mga taga-crime lab ng picture ng uh, victim. Hindi kasi lang tayong picture ng victim. Ano yung ka? Oh, yeah, okay. Saan yung so, picture uh, ni Bolivar? Saan picture ni Bolivar? Meron pala dito ng picture si Sir si Bolivar. Kasi nakap tapos na ang picture ng victim eh. Okay. So Mr. Chair, pwede po bang i-provide ni Captain Carpio sa komite yung larawan ng Bolivar na hinahanap nung araw na yon? I-check ko po dito sa mga nakasave ko pong mga pictures po. Okay, sige. So, Tsaka last na lang. Hindi ka malayan yung pagkumpanta niya doon sa, ano, sa victim. Hindi naman dikit-dikitan. Medyo magkala. Gano'ng kalayo yung, yung niya yung victim at tanongin niya siya. Your Honor, yung pong victim po ay hindi po namin nakita. Hindi pa rin siya nabaril, kung hindi siya nakita. Hindi siya nabaril. Your Honor, yung, ang pagbaril po, ipatubig po, patungo po sa tubig. Well, ah, so binari nyo kasi sa akala nyo siya yung suspect. So gano'ng katagkalayo yung, yung victim nyo at sa kayo mga polis nyo? gano'ng kalayo ang distansya? Pero Honor, hindi po namin nakita yung victim. Pero mula po dun sa... Hindi nga yung distansya nga po, ang bangka, and then kung saan nakat nakatayin mga polis ninyo na nagbari sa tubig. Uh, na, nakita ko po, Your Honor, mula po mga umikit kumulang 10 to 15 meters po. 10 to 15 meters. So doon yung pala masasabi na magkaharig yung uh, victim at saka yung suspect sa ganong kalayo. Malalaman yung nanggad kung magkaharig yung uh, way. But uh, far? 15 meters? Hindi po, Your Honor. Saka sino nagbigay ng order na barilin ng tubig? Wala pong nagbigay ng order na bumaril po sa tubig. At saka Mr. Wala nagbigay ng order na bumaril ng tubig. Sabi niyo lang, sino bumaril sa tubig? Meron pong bumaril sa tubig. Nauna po isa sa mga anim po. Sino? Sino? Nauna pong umutok po si Police Top Sergeant Jerry Maliban po

dapat lalamin natin, sino yung real state sa kanya? Bakit pala bigyan ng pagkakatuwa ito na maging pulis muli? Dismissed from service na ito eh. Pagkatsa mo, bakit kayo dismissed? Yung, yung recovery yun mo. Pagkakasal ko yun. Your permission to talk. Yes, tanong nga kita eh. Taso ka po, Sir.

Mr. Chair, Baka yes, yes. lumalabas na parang mistaken identity na naman. Buti si Je Buti buhay buhay kayo. Salamat sa Dios. Pero bakit si Jemboy mistaken identity na patay? Mr. Chair, it itanong ko rin po yung itong si Police Staff Sergeant Maliban kay Police Colonel Umipig. Di ba sir, kapag po may pending case eh under restrictive custody at confined po sa HQ uh, during the pendency of the case, bakit po nasama sa ganitong operasyon na nakapatay pa sa isang gemboy? At makasingit din ano, uh, Ma'am yeah, yeah ma Riza. Dito, under memorandum Circular number 2019-005, Maliban's dismissal should, should have been effective immediately. Ibig sabihin, wala ng MR, MR, bakit binigyan ka pa ng the benefit of MR? Sino ka ba? Napaka-espesyal mo. Ano, well, tama. Andito yung napukul natin and memorandum um, circular 2019-005 dapat effective immediately executory yung dismissal order sir sa so, ano, so, uh, ano po uh, ano dismiss ay dapat ulitin ibigay yung konteksto yung uh, meron po kasing decision ang uh, ang Supreme Court doon sa case ng uh, Marquez versus sa uh, Arnold Mayo ang nangyari po doon na napag na uh, In-reverse po ng Supreme Court si uh, dating uh, Police Director General Marquez ng PNP na sinasabi niya immediately executory yung mga dismissal. Ang sabi po ng Court, uh, ng 2018 po nagawa ito na base doon sa general rule na hanggang walang batas na nagsasabi na immediately executory yung decision, eh, hindi dapat uh, executory ang dapat kung merong appeal o memo uh, o motion for reconsideration dapat ito ay eh, nag stay yung execution at exception yung hindi gaya lang po lang sa ombudsman sa mga tweet po ng decision po noong 2018 ay uh, ito po yung naging dahilan kung bakit nagkaroon ng technicality kaya naman uh, ang sabi ng ang usgado doon noong 20, uh, noong 2016 silent yung Napolcom resolution kung immediately executory. Kaya naman, noong 2019, kasi 2018 po yung decision, minabuti ng Napolcom na mag-issue ng resolution na magiging immediately executory. Subalit, so, meron din po ng opinion ang Solicitor General noon, in as much as meron ng decision ng Supreme Court, dapat sundin mo na. Uh, sinabi niya, ipinapaubayan niya sa Napolcom kung ano yung direction ninyo kung gusto niyo maging executory. Bukod tangi po yung mga dismissal immediately executory. Subalit so, yung mga suspension, yung mga demotion eh hindi immediately executory. Nagkaroon po ng substantial distinction. Kaya yun po isa naging dahilan na na nung nagsubmit ng resolution ng 2019 ng Napolcom eh na ang decision po rin ang ang ang, uh, ang naging disisyon po noon eh immediately executory yung dismissal. Subalit so, yung mga suspension, demotion, hindi to executory agad. Mr. Uh, Chair. yung po yung naging desisyon ng 2019. Yes, uh, Salamat, Mr. Chair. Uh, magsasubmit po ako sa usapin ng legalidad kay uh -huh. attorney. Pero, so ano po yung wisdom ng NAPOLCOM? Sa specific case po na ito, meron po tayong personnel sa PNP, suspended, sa robbery, sa extortion. Hmm. Dapat po ba siyang payagang? pumasok sa isang operasyon laban sa di umanong um, murder suspect? Ano po yung direksyon na tinahak ng Napolcom? Sa, sa para magabayan yung police operational guidelines na paulit-ulit na sinight ni General Sermonia. So sa ganitong kaso, ano po ba dapat ang ginawa? Ang, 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 ang dapat naman po, kung meron mga appealed cases yung mga, uh, mga PNP, hindi na dapat i-deploy sa ganitong usapin. Exactly, do Mr. Doon Chair. lang po ng kulang. Kasi nga, binigyan natin ng due process yung mga tao. Subalit, so wag mo na ipalaot. Lalo't lalo na ang kaso niya, eh, eh, robbery extortion, nabasa ko po yung desisyon. Eh, yung mag-ina, eh, eh, kumbaga, eh, uh, hinuli, isinakay sa private vehicle at hiningan ng uh, sandaang libong piso. Yun po do yung sa Tarlac, attorney. Yun po, yung, kaso po Sonia ni, Gregory ni Anak ito pong usapin ito. Kaya ito nagagalit din ito. kami, talagang dapat dismissin. Ako po ay susugak ko rin sa dismissin itong taong ito, subalit so, hindi na rin dapat na ilagay sa active duty hanggang merong pending case kasi dapat maapura na rin namin yon Salamat, Atty. Meron Mr. ka Mr. bang memorandum, Atty. Teresa? Meron bang memorandum circular ang naporkom to that effect? Yes, sir. Uh, meron? Uh, meron pong uh, ano... Uh, Napolcom uh, Memorandum Circular 2019 na nagsasaad na dapat daw immediately executory. Subalit na opinion po ng Solicitor General, dapat kilalanin muna ang sabi na ng Supreme Court dapat mag stay kung merong appeal o motion for reconsideration. Dede, uh, uh, wala daw, wala na doon sa desisyon ha. Na Supreme Court ang akin lang kung kayo memorandum circular na uh, epektibo hanggang ngayon na kapag ito'y uh, may pending case or under suspension, uh, kahit na sabihin ng Supreme Court na uh, hindi sila immediately executory, pero incumbent on our part na hindi dapat i-deploy itong tao na ito, hindi gamitin. Dahil may pending case nga eh. May pending case. Wala, wala. Meron tayong napulcom resolution? Wala na circular. po, wala po kami napulcom resolution. So, balit, binibigay namin yun sa DPRM kasi meron po tayong tinatawag na Uh, pihaw, police ha ano kumbaga uh, holding and accounting unit so, doon ikaw, po nakalagat talaga dapat o, o, Bilis tayo ikaw alam mo na may kwento may problema itong bata na ito mr chair your honor yes. hindi ko po alam na may uh, kaso siya at uh, five months lang po ako sa naputas your honor mr chair yes wait pa man na colonel umipig at uh, siguro naman bilang kayo yung dating city chief of police alam nyo naman po yung status ng mga personnel na nasa sa ilalim ng inyong otoridad. Alam nyo naman siguro kung sino po ang suspended. Dahil isa po yan sa pinakamabigat na parusa na pwedeng ibigay administratively sa mga personnel natin. Hindi po ba dapat ang mga suspended ay under restrictive custody at confined sa HQ? Alam mo, masagot makasingit, Senator Rita. Yes, yes. Wait. Alam kong dahilan kung bakit siya ay nire-instate. dahil yung kanyang kaso ay hindi rape, hindi pambubugbog, kundi robbery extortion. Ibig sabihin, magaling mag-produce ng pera ito. Kaya kung sino man nag-reinstate dito at ginawa itong operatiba, pinakikinabangan ito. Sandali ko, Yes, klar klaruhin ko, Sen. Tutulpo. K kasi, dismiss ka Na-dismiss ka? Tapos na-reinstate? Hindi, nga, hindi, po. MR pala si MR. hindi po, your honor. Ano? Ano po lang? Naka-MR po ako, your honor. Hindi nga. Ang status ba, na-dismiss ka, na restate hindi? Hindi po, your honor. So ano? Susp under suspension? Naka-MR po, Naka po ako, your honor. Naka-MR ka? E eh, paano ka, anong basis ng MR mo? Ano nga ang uh, status mo? Bakit ka nag-MR? Ang ibig sabihin? Nag- nap, to, o ano? Dismiss ka? Dismiss po ako ng total 120, your honor. Na-dismiss pa ako 2002. Ay, dismiss nga eh. Bakit ayaw mong ayaw mong Pero, Dismiss ka pala. Nag-MR ka? Yes, Your Honor. Oh, anong basehan ng MR? Ibig sabihin ni eh, Chief. Anong basehan ng MR mo? Wala pong wala pong ibig sa amin, Your Honor. Mr. Chair. anong ebidensya? May pinakitang ebidensya kaya ka na-dismiss eh, ikaw naman. Kaya ka na-dismiss because there was evidence against you, overwhelming evidence, so to speak. Ngayon, nag-MR ka. Meron ka bang additional evidence pinakita na para mabaliktad yung ebidensya na presenta against you? Meron po, Your Honor, yung sa criminal po, Your Honor, dismiss po yung kaso sa akin, Your Honor. Na-dismiss? Yeah. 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 ulit ako doon. Sige. Mabilis na lamang po. Sinasabi ko, for so many years, 20 more than years, ako nag-handle mga reklamo against policemen na mga loko-loko. Kaya ito kinuha, ito, kasi robbery extortion eh. Pag robbery extortion, ibig sabihin, eh, ito ay magaling maghanap ng pera. Mang mangikil, mang extort, mang hold up, etc. etc. Pera eh, robbery extortion. Kaya kung sino man ang nag-reinstate nito, sinadya at kinuha siya, para pakinabangan, para pagkakitaan. Yun lang po yun. Yun ang kalakaran. Hindi naman lahat, pero sa karamihan, sa aking experience, ganun ang nangyari. Yung mga tirador, kung tawagin, or asset, pinapaganda pa nila, kumuha ng asset, itong mga lok loko-loko din, para meron silang tirador na pagkakitaan. Yun po yung analysis ko dito. Thank you, Senator Tolpo. Uh, Senator uh, Salamat, Mr. Chair. Specifically po yung dismissal order kay Staff Sergeant Jerry Maliban ay grave misconduct and serious irregularity. Seryoso, ilan ito sa pinaka nakakahiyang ma-convict sa atin bilang mga nagtatrabaho sa gobyerno. Kaya, kaya, kaya nga na-dismiss dahil yes, grave po. misconduct exactly. Saka seryoso. Opo. So dahil ganun po yung sitwasyon, Mr. Chair, so Colonel Umipig, bakit po napayagan sila na sumali sa ganitong sensitibong operasyon? Your Honor, unang-una, wala po akong alam about sa kaso niya at uh, nadatnan ko na lang po siya, Your Honor, diyan sa Navota City Police Station. Alright, Mr. Chair. Balikan ko na lang yon later dahil nga uh, I can hear the chime. Pero, Mr. Chair, huling tanong follow-up question na lang po kay Police Captain Carpio. One step back lang po dahil kanina, sir, sinabi niyo, pinagpuputok ng mga tao nyo si Gemboy sa tubig. Pero hindi po ba totoo na pinagpaputok muna siya nung nandun pa lang siya sa nililinis niyang bangka? Kaya siya nahulog sa tubig. Pero nung pagkahulog niya sa tubig, eh lalong pinaulanan pa ng bala yung bata sa tubig. Hindi po ba ganun yung sequence of events? Natamaan muna siya sa boat, kaya nahulog sa tubig. And then hindi na talaga nakaahon dahil pinaulanan na ng bala. Your Honor, wala po kaming nakitang tumalon sa bangka. Ano po ang nakita nyo? Ang nakita lang po namin nag-iisang tao doon ay si Sunny Boy po. So, ba, kung nag-iisang tao lang ay nakita nyo, bakit pinaulan na ng bala yung tao na nasa tubig na si Jem Boy? Your Honor, baka po ang intensyon ng mga nagpaputok na yon ay para po kay Sunny Boy Uh, bilang warning shot ni Bolivar. Ang ang hirap ko pa rin Mr. 50 meters, away. away. Maliban telescope. Wala yung 50 meters. 50 meters. na dumadad, may source lang na hanap mo. At saka sabi mo, uh, wala yung bag. Wala yung bag. Wala yung bag. Wala yung wala po akong nakita na tumalun po doon sa... Eh, wala Wala siya, na magwalang mag shot kayo sa tubig, diba? Magwalang shot kayo. Pero magwalang shot kayo, nag lulutag siya o magwalang shot tinamaan siya, kaya siya magwalang shot. Paano siya napulog sa tubig pagka-bangka? Hindi nga po natin nakita, Your Honor, na may tumalon sa bangka. Nakita lang po namin yung nag-iisang tao na si Sunny Boy. Nakita nyo na sa tubig na. Wala po kami nakita kung nasa tubig po. ano ka rin kaya sa tulis? Si Sen. Sunny Boy, sandali. Sunny Boy, sino si Sunny Boy? Si Sunny Boy po yung witness po na nakita rin po sa bangka po. Pero, yeah, so paano nagpunta sa tubig si Jim Boy, si Sunny Boy nakita, pinakita Tapos sabi mo, kamukha ni Jim Boy, si Sunny Boy, si Jim Boy, si yung suspect niya, no? Nakalito ka, uh, ano, kernel ka ba, Captain? Sunny Boy, tapos si Jim Boy. Sabi mo, hindi nakita si Jim Boy, si Sunny Boy lang. Tapos sabi mo, si Jim Boy, at saka yung suspect niya, si Bonibar, nagpunta ka tayo Pero ano, base lang po sa picture, ilan po ang binag... Teka mo no, picture na dito Sabi mo, kasi kasi sabi, wala naman si Bird Mas Tapos ngayon, kanila, mamataan niya ito si Jimboy Boy. Kaya nga, pinagtapala niya, mas take on identity. Wala yung sabi mo, hindi mo nakita si Jimboy, Boy. Ang kita ni Sarah Boy. Hindi ko niya kami. Hindi ka lang nito, hindi ka Yes po, Your Honor. Hin nakita po sa bangka po ay si Sunny Boy po. Para sa pagkakas ng pagkakas sa inyo. Para sa pagkakas ng pagkakas sa inyo. Kasi yung sabi nyo, yung mistake na identity. So, when you say yung mistake na identity, kung yung pagkakas ng siya, pero mali pa ng pagkakas ng sa kanya. At sabi mo kanina, pagkakas ng pero pagkakas sa way, pagkakas ng mga sila. So, ngayon, wala si Jimbo sa picture. Saan si Jimbo? Saan galing yun? Galing sa lalo? Sa tubig? Hindi po talaga, hindi ko po talaga nakita ang may tumalon po sa bangka, Your Honor. Paano yung napunta sa tubig yung po, Captain? Paano yung sa Tubig si Jimbo. Sinabi po ni Sunny Boy po na tumalon daw po ang kanyang kasama. So, ibig sabihin, ba, diba, O, si Jimbo. Tapos, hello, ako si Jimbo. Babanin ka na, nangyari siya. Ganun ba na Hindi po, Your O, kaya, paano yung napunta?

Yes, go ahead si Teresa. Salamat, Mr. Chair. Captain, paano nyo na-identify yung nasa tubig? Sir hey, Honor, sinabi po ni Sunny Boy nung siya po ay mapalapit na sa amin at usap na namin na tumalun daw po yung kanyang kasama. Tapos, uh, si Teresa, yeah, nung tumalun na siya, saka ka nag nung nalaman mo na tumalun sa tubig si gym boy, sa ka nagpaputok ng ito eh. Marangat, pero sa ito. Sige, ayun po kaya rin sa sa pagkakasyon na runner. Pero... Yeah. Ay, nako. No, esto... not... Ano sabi niya? Ibang si Sarayla Gensel. Ano ka, ay doon siya tayo? sa? Mayroon na na. Kaya, tinanong kita, sabi ng team leader mo, nagpaputok ka sa tubig. Wala na yun. Nasa fiscal na trillion kaso yun. So what? Uh! Wala. Wow! So what? Yung fiscal nyo? Gusto ito ang uh, investigasyon ng na ito? Dahil may like, kaso na kayo ginagalap? Hindi ba may ganas investigasyon? Ay mo dyan. Hindi na uh, gawin yung panangga, yung uh, uh, kaso na sa BBC role yan, hindi na pwede uh, ko sa committee hearing na ng Senado. Si Kapiyanin yung sinabi na ng member sabi ni Kanyang Alon si sa, daya, sa tubig, tapos ito ang nagbabuto. In other words, Mr. Chair, hindi niya nakita talaga pala, kung, kung magbabasa natin yung statement ni Tor Kapitan, hindi niya nakita si Jim Boy. Nakita niya naman niya, yung bang nasa tubig na. Kung sino man nasa tubig, hindi naman kilala. Basta pinapito ka niya. Ito ba yung buying his estate plan? Ano ang sabi niya? Wala kayo nakita pa ng pamilin. Wala kayo nakita ng Jim Boy. So, sabi niya kasi kaibigan ng Jim Boy, sa Sunday, tumalong sa tubig si Jimbel, tama. Hindi na nakita na tumalong sa Jimbel, pero sa tubig na si Jimbel, may makita nila. Your Honor, dun pin sa pinangyarihan po na yun, hindi po makikita si Jimboy na tumalong kasi po, meron pong mataas. Eh, oh, sige na, no, okay. nasa tubig na si Jimbel, tama. Nasa tubig si Jimbel, tama. Opo. Oh. Kaya sa tubig na siya, doon siya binig, kasi na kasi nga mistake ang gandito, pinagpamanal. So, mas lalo naman ang labo ko ngayon. Paano ba makikilala na yun talaga si Bolivar, si Jimbo is the Bolivar, sa pangtala si Pedro Pellicial, mas lalo naging malabo sana yung tsura niya kahit na magkarag sila, kahit na kambal pa sila, kaya sa tubig niya. Mas mayroon na yung identify. Dito pa rin ang magpangalan ng shot. Nalabing ko... Diba si Rector Status dito, Juan? Maliban? Ano status dito ngayon? language. Tapos naka-release. So, saan sila ngayon? Uh, restrictive Kasi uh, hindi na po lang sila regional headquarters, sir. Bikutan, sir. Bikutan? Yes, sir. Ulitin ko, tanongin kita, maliban. Yes, sir. Sinabi ng team leader mo, magpaputok ka uranong may 82 status chairperson. No, as the chair, pero it's must be used. I will please. To... Uh, I say we good sir. somebody the uh... chair. I will. I'm reading yeah. the I hope I'm reading the Chair's mind. Yes. Mr. Chair, dahil po nagre-refuse sumagot ng tanong ng komiting ito ng Senado si Police Staff Sergeant Maliban at nagbibigay ng bago-bago Nakakalito at latang hindi pa makatotohan ang sagot si Police Captain Carpio. I move, Mr. Chair, to hold the two gentlemen in court. My second motion. So there is uh, a motion coming from uh, Senator Riza Antovirus to cite uh, Police Staff Sergeant Jerry Maliban, the Police Team, uh, Mark Carpio, in contempt. Jury seconded by uh, Senator Rafael Tulpo. Any objection?

Wilson tayo sa inyo lima. Kaya ang ba? mag ka sa investigation dito. Dahil, di ko ba ka? So, kung hindi ko sa mga iban? Not. Kasi hindi Sinabi ng tingnan mo. Napatok ka. Pag ka, ikaw na bang kay... Ito ang ipilipis ng So, wala Baka kang mag ka sa situation na ito. Para uh, hindi ka pabalik-balik yung problema. So kayo lima, diba? magsalita ka ng mabuti ha, para hindi ko kayo contempt dito. Kahit na official kayo, kahit official kayo, I won't cite you in contempt kapag ayaw uh, niyo nag sa investigation. Ay, Sila, ano, kayo, was... ano, I mean, I mean, hindi ko na mag sabi na kagad na masama na kayo, please. Kaya nga naman tayo ng due process. At bisa, ka, bisa, you know, the due process. Kaya pinapakita ng bagay But if you still cooperate, that's another story. Kaya you can be liable to be excited to Kaya ayaw cooperate. Sa akin, yes, sir. Masama silang police kasi hindi sila sumunod sa POP police operational procedure. Marami mga lapses sila nakita ko rito kaya masama silang police. Mga bulok kayong itlog ng mga PM member ng PNP na kaya kayo. Pero again, hindi ko nila lahat. Napakarami pa rin po mga ng member ng PNP. Kaya lang sobrang tinding ginagawa na ito Pati yung mga mababait na mamansyahan sa pinanggagawa ng mga ito. Mr. Chair? Yes, uh, Sir Berisa? Maari po. Dalawang tanong lang tungkol sa mga firearms na ginamit laban kay Jemboy. Mm, yes, good. Salamat, Mr. Chair. Sin, uh, maitanong ko kay, uh, kay General Sermonia, sir, on behalf kay Chief PNP, at uh, sino po sa anim na tao na nandirito uh, ang uh, gumamit ng 9mm Taurus PT-92 nung operation? Kung maaaring i-identify po yung uh, officer na gumamit okay, niya. Pakitagdag na yung M16, Uh, And Marisa, sorry, uh, to join with the question of Sen. Rafi, yung M16. Kasi dalawang 9MM at saka dalawang M16. At uh, sige, kumpletuin ko na yung aming tanong. Pati po yung firearm na may serial number TBW 78516 S S S na nagmamatch sa mga bala sa crime scene, kanino po inassign iyon? So isa po yung 9mm Taurus PT-92. Tapos po yung mga M16 at saka yung dalawa yon at yung firearm na may serial number TBW78516, Mr. Chair. May available cancer dyan ngayon? Bakas? May available cancer? If not, Next hearing, you answer that question. Kasi late na kami noon. Kanina pa nagtatawag noon. Sorry, Mr. Ah, Okay. Salamat, Mr. Yep. Chair. Kung may Balik lang natin. Yes, Mr. Chair. Salamat po. At kung maidagdag ko lang po, kung maaring i-provide yung komite sa pamamagitan ng chair ng lahat ng documentation uh, sa operation. Office orders, internal memo, reports, pati po complete written list of officers involved, yung kanilang mga yes, pangalan at rango, at yung mga papel nilang ginampanan ng operasyon. Sal yes, sir. We have complete, uh, records of uh, the uh, arms that was... Uh, okay, oh, you send that uh, next meeting. Okay? Yes, sir. Ha? Ah, Ihanda nyo yung lahat ng requirements. Complete. Kailan lang next hearing. Uh, next hearing, yes, uh, ano-ano ito? Ano, ano Tuesday, sir. Tuesday. 29, next hearing. So lahat kayo dito ngayon, balik kayo kung gusto din tayo. Except yung dalawang na content, hindi kayo dadalit. Hindi kayo dito ngayon. Kung kung sa baba. So it's a huge human. Tapos may time po. Pusin mo lahat yung sinasabi mo ha. Para next hearing, may pangalaman natin ang katotohanan ha. Gusto lang mapulisin niya. Sobrang last. Yes. Na ikaw at yung pinigil doon sa request na pari para fintes ito rin yung mga Tama? Was it you? No, Your Honor. Sino yung pinigil? Uh, well, kasi nakawas yung principal police At that time, when I went led doon sa lamay, hindi uh, na pa para yung anim kung sino mga nagtapupo. So, ito yung data, yung investigator? Was it investigator? Hindi ba investigator? Yes, Your Honor ikaw yung ikaw yung tumagal, no? Tays do. Ah, sa sunod na para ito si Gonzalo Dela Rico. Hindi nang madali. Wala na. Wala sa next is uh, set on August 29, 2023. Bang. 20 of Kison 10 o'clock in the morning. take note lahat, balik kayo dito. Sir, sagutin ko lang po kung pwede sir yung question. Yes, Mr. Chair. Uh, Parang uh, sa serial number TW five belongs to Sergeant Maliban, ma'am. No? Sergeant Maliban. Yes, sir. At yung isa po sir, yung yung nine millimeter torus PT 92 two. 6 GT 6 GT six. GT 6 Maliban. yung. Alam mo yung. yung yung ba yung kanama na yung na nakita sa mga ng katawan ng victim? Tama? cross-match, okay. cross-matching May cross-matching po tayo na kuwa, sir, pero eh, hindi po nakuha galing sa body ng uh, biktima. But according to the uh, uh uncle, nakuha niya daw po itong slug na ito doon sa bangka. Kasi kanino, kanino bala, baril nang galing yung nakuha sa kesa yung maniban po. Maliban? Po, in- oh. Sa katawan po sir, dilinaw ko lang po sir, hindi po sa katawan. Sa bangka, yung slug po na nakuha na na-submit na, na, po kung cross-watching is sila. Uh-huh. Ikaw na natin kay Lepo Absent na kami doon. this uh, hearing is here by suspended. Thank you, thank you. Salamat sa inyo lahat. Salamat, salamat.